Patayin ko na yung bata na yan. Ayaw ko na. Hindi ko na kaya buhat ito. Dahil sa bata na yan, nawawala bigla yung saya ko. Junior! Nako, lagot na naman ako dito. Lasing na naman si Papa. Natutulog ka na naman dyan? Ha? Ha? Ay, walang iya itong bahay na to eh. Lasing yan itong bahay na to eh. Sigurado, palayasin na naman ako dito. Wala akong magagawa kung susunod na lang sa kanyang utos. Doon na lang ako matutulog sa damuhan. Bakit umiikot ng bubong ito? Sa bahay ko. Lumilindol yata. Junior! Lumilindol ba? Ano pa? Hindi naman lumilindol eh. Ang tapang mo sumagot ah. Tsaka lukuhin mo pa ako. Ano ako? Buwang? Ha? Kala mo ikaw na yung matanda ah. Tsaka lumilindol naman talaga. Pa, lasing ka lang eh. Kaya kala mo lumilindol. Ah, gano'n. So, lulukuhin mo ba ako? Matagal na ito, sige. Gusto mo yatik, tagtagin tayo. Ha? Ka, lagot. Kinuha na naman niya ang lagaraw. Hindi talaga ako magpapahuli kay Papa. Walang iyak ang anak, ha? Huwag ka nang bubalik dito. Kahit kailan. Ayok na bata ka. Dahil sa'yo, namatay yung nanay mo. Sana, hindi ka na pinanganak. Dahil nagkapalit yung nanay mo. Wala na yung saya ko. Ditong nakapasaya sa akin. Salamat sa'yo. Pare ka. Kung wala ka, iwan ko. Para na ako nababaliw sa kang naisip. Eh, salamat sa'yo pare. Hindi dahil sa'yo. Wala na. Tapos ang buhay ko. Hirap talagang buhay ito. Gutom na naman ako. Kaya ako kumuha ng pagkain. Naisip na akong paraan. Baka may nalaglag dyan na buko. Hanap lang ako para may pagkain pala ako. Diyos, busog na ako dito. Ayos, may makakain na ako. Hindi na ako magugutom. Hirap talagang buhay ito. Parati lang lasing si Papa. Uwi niya sa bahay. Hindi niya alam. Papagod ako sa trabaho. Kakalinis ng bahay. Uwi na. Papagalitan tayo. Busog na ako. Paano yan? Hindi ako makauwi ng bahay. Pero, problema yun. Dito lang ako matutulog. Ay, hirap talaga ng buhay, bro. Problema yun. Sanay na ako dito eh. Ganun talaga ang buhay.
Malapit na palang gabi. Uuwi na ako, baka tulog na din si Papa. Tulog na pala si Papa, kawawa naman, hindi naman nagkahiga na maayos. Dito para tulog siya na maayos. Nangulo ko ah. Ah. Lasing talaga ako. Sino kaya naglipat sa akin dito? Ang walang kwinta ko yatang anak ah. Junior! Bakit pa? Ikaw ba naglipat sa akin dito? Opo ba? Ako ang naglipat sa'yo dyan. Kasi kawawa ka naman eh. Di ba sabi ko, huwag mo na akong pakialaman? Huwag mo na akong alagaan? Ha? Baka akala mo? Ha? Bago yung pagtingin ko sa'yo. Tuwa, tandaan mo. Kahit kailan, kahit pumuti pa yan ng uwak, hindi pa rin magbabago yung pagtingin ko sa'yo. Ha? Dahil malas ka sa buhay ko. Gusto mo bubugin lang. Ikaw, Wag pa! malas ka sa buhay Pa! ko. Pa! Walang niya ka. Wag pa! Tama na pa! Tama na. Anong tama? Ha? Tama na pa! Walang niya ka. Wag pa! Umalis ka dito. Ayaw mong Sakit sasakit. na pa! Hindi! Tama na pa! Hey, mga mga lods. Kaya nga pala namin ginagawa to dahil gusto namin na ipakita sa mga ama na hindi nila naaruga yung mga anak nila ng maayos, hindi na alagaan ng maayos. Kapag madami tong viewers saka likers, gagawa kami ng parto sa lahat ng kapag mayroong mayroong nag-request na maggawa kami ng parto. Baka gusto nyo ipadala yung pinagdaanan nyo sa buhay, gagawa po namin ng drama. Gusto lang po. Salamat nga pala sa nagsuporta sa amin. Kahit pa paano, mayroon naman kaming viewers yung konti. Sana po tulungan nyo po kami, suportaran ang Balagong Tabayans. At salamat sa lahat ng sumuporta sa amin. Shout out day ko sa lahat sa tanan-tanan sa sinagaw na yan pagbubat. Shout out day ko sa tanan nag-support sa mga video guys. Salamat and God bless you. Sana po guys magustuhan nyo ang video na to. Sana po marami mag-request na maggawa kami ng parto. Salamat guys. God bless.